Bilang po ang mga kinatawan mula po sa lalawigan ng Pangasinan sa mga mambabatas na lumagda sa impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte na inihain sa House of Representatives nitong Mayo 11. Batay sa inilabas na talaan ng Kamara, kabilang sa mga lumagdaang kongresista mula sa 6 na distrito ng Pangasinan na si Congressman Arthur Celeste, Congressman Mark Cuangco, Congresswoman Rachel Arenas, Congresswoman Gina De Venecia, Congressman Ramon Gico Jr. at Congresswoman Marilyn Premicias Agabas. Ayon sa Kamara, ang impeachment complaint ay dumaan sa formal na proseso alinsunod sa konstitusyon at House Rules. Hindi pa naglalabas ng detalyadong pahayag ang ilang mga mambabatas hinggil sa kanilang naging boto o posisyon kaugnay sa nasabing usapin. Samantala, nanawagan naman ang iba't ibang sektor sa publiko na igalang ang proseso ng batas at hintayin ang magiging susunod na hakbang sa Senado sakaling umusad ang impeachment proceedings. Patuloy ring pinag-uusapan sa social media at iba't ibang mga political circles ang naging hakbang ng mga mambabatas mula sa iba't ibang lalawigan, kabilang na ang Pangasinan, kaugnay sa naturang issue ng impeachment. IFM News. IFM News. IFM.